Senomar or Certificate of No Marriage Requirements this 2023 onwards. So, ako nga pa si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan. So, maraming tatanong sa akin, Coach, paano makakuha ng Senomar? So, una, punta ka sa kanilang website ng PSA. So, dito sa PSA, pupunta ka, no? So, PSA, no? Helpline.ph. Tapos, punta ka sa Order Now. Kasi dito sa PSA Helpline.ph, i-click mo Order Now. Pero, i-click mo Start New Order. So, pagka-start ng new order, pipiliin mo Senomar. Pag-click mo ng Senomar, accept terms and conditions, I consent to the processing of personal data, then continue. Okay, ngayon na pagpunta mo doon, silin mo my own Senomar, no? So, Senomar, continue. So, ito yung mga kailangan na impormasyon na i-fill up mo, no? Pangalan mo, gender mo, birthday mo, valid government issued ID. Next naman, your name as it appears sa birth certificate. At then, your father's name, pangalan ng tatay mo, pangalan ng nanay mo, yung birthplace mo, yung purpose ng iyong request kung magpapakasal ka. Next naman, yung delivery address and contact information. Then, click continue. So, dito naman, mag-fill up tayo, no? So, lalagyan mo yung gender, yung first name, then middle name, then last name. Lalagay mo yung birthday mo, month, then day, then year. Okay, once na fill up mo na yan, government ID, lagay mo yan. Kung passport, lagay mo passport o kung ano man yung available dyan sa'yo. So, next, continue mo. Tapos, yung father's name mo, ilalagay mo. Father's name, first name, middle name, and then last name. And then next naman, ilalagay mo yung mother's name mo. First name, maiden name ng mother mo, maiden middle name, maiden last name. So, ibig sabihin ng maiden name, yun yung pangalan niya nung hindi pa siya kinakasal. Next naman, continue. Birth country, kung saan ka pinanganak. Kung Philippines, lagay mo Philippines. Okay, lagay mo yung probinsya mo, yung municipality mo. Yan, just continue. So, lalagay mo yung purpose of your travel request. Meron dito passport or travel, school requirement, local employment, foreign employment, marriage, claims, benefits or loans, late registration, others. Kung marriage, dahil gusto mo magpakasal, ito ay sa mga requirement mo sa pagpapakasal, click mo marriage. Then after that, continue. So, pipiliin mo nationwide, door-to-door. Or pwede mo rin pick up, no? Lalagay mo lang yung recipient, house number, subdivision, address mo. Continue. So, lalagay mo yan. So, yun ang step-by-step guide paano mag-apply at mga requirements para sa Senomar. Online lang yan, madali lang yan. Muli, ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.